Ang Maasin City Coastal Bypass Road ay isang magandang daan sa baybayin ng Maasin City, Southern Leyte. Itinayo ito upang mabawasan ang trapiko sa sentro ng lungsod at magbigay ng mas mabilis at mas maginhawang ruta para sa mga biyahero patungo sa Hilaga o Timog. Bukod sa pagiging mahalagang daanan, nagbibigay rin ito ng kahangahangang tanawin ng karagatang Pasipiko, na kinagigiliwan ng mga turista at lokal. Malaki rin ang naitulong nito sa pagpapalago ng turismo at negosyo sa lugar, isang kombinasyon ng pag-unlad at likas na ganda. Ang Maasin City Coastal Bypass Road ay isang patunay ng progreso at kagandahan ng kalikasan.